Hello mga palangga. Here's Ana mga palangga. Good morning, good afternoon, good evening sa ating mga palangga sa buong mundo. Nandito kami ngayon mga palangga sa labas ng aking doctor. Kukunin namin mga palangga ang result ng aking thyroid ultrasound. And of course Ana wants to go to some adventure. Maghahanap din kami ng magandang view. Kinukuha na ni Chris ang aking medical record mga palangga. Titignan kung sana nandun ang doktor ko kasi tumawag kami, sirado daw, but nag-worried kasi ako mga palangga kasi di ba hindi natin alam ang result ng aking thyroid. Alam ko na may dinadamdam ako. Sana lang mga palangga, sana hindi lang cancer. Simpa ko po doy. Sana kahit goiter, okay lang yun kasi yung goiter harmless naman yung mga palangga Pag na-treatment ka dyan, pag mag-medication ka na, ang goiter, okay lang naman ang goiter. Mga may goiter dyan, huwag kayong mag-alala, harmless lang yun. Pero may mga thyroid cancer kasi so titignan natin mga palangga ang result. Sana pagdasal yung mga palangga normal lang. Okay, paalam ko sa inyo mga palangga ang result later. Okay, sige, see you soon, God bless. Well mga palangga, hindi ko pa nakuha ang aking ultrasound result kasi sirado man ang office ng doktor ko. So pupunta na lang kami sa West Point kasi gusto ko din mag-travel isang oras mahigit at gusto ko ring mag-relax. Nakaka-relax kasi pag car ride. At si Ana, gusto ni Ana mag-adventure daw. Sige, punta na lang tayo dun. May magandang view dun. Okay, Ana, are you ready? Okay. So, ito na ang adventurera na Ana Banana. I'm back. You're back. Yeah, I'm back now. You're back now? Yeah? Yeah, Ana? So, ito na yung yung adventure ni Ana, mga palangga, no? Do not do that. Gusto niyang doon daw water daw. Oh, here's the water, Ana. Kaya lang, ang water ngayon dito, mga palangga, ay medyo, umuulan medyo iba ang kulay niya. Hindi siya blue. Go to daddy. That's my water again. I want again. Mud puddles. Yes, Mom. Oh no, water puddles. It's water puddles. Yeah, it's water puddles. Water puddle. Yes, it's a water puddle. Where? Like here, oh, to make a way to make puddles. Really? Yeah, and the puddles. There's a puddle over. Look at the big puddles here. There's a big puddle over here. Wow. Look at that puddle. Yes, I'll just too small. Oh, she's gonna be wet. No, do not do that, anak. Oh, she said, huh? Look at the sunset. Okay, go ahead. It's just small. Okay, just one time. Go ahead. Gusto niya maglaro sa tubig. Magtampisaw ba? Kasi ni Chris. Oh, what is that? Here, this. Do this. Look at this puddle here. This big puddle here. Gusto mo ni Ana magbasa-basa. Sus, pisik-pisik na naroon. Oh, darling, that's too... Oh, no. That's too heavy. Do not do... gusto ni Chris na tumalon si Ana, no? Not jump. Chris, go in the water. Okay. Come here na. No more mud puddles. Because of you. Just you, Dad. Because of you. Because of Mama, right? No, because of Daddy. What? No. You introduced that thing. Yeah, Daddy. You introduced that silliness thing. I did not. Oh, you do. When? You do. Daddy. Long time ago. No, wrong. Yes. Long time ago. Wow. Yeah. I'm gonna take my Anna. Okay. Oh, what? Yeah, I can talk now. You think it's funny? You think you stop there from talking? You can't stop there from talking. There's no way you can stop there from talking. Oh, sunset. Sis Elsie. Not Shout yet. out, Sis Elsie Cristobal. Ayan yung sunset, sis. Paborito ni Sis Elsie ang sunset. Isn't it beautiful? Look at the train, Anna. Ayan mga palanggan, dito naman tayo sa ilog. A choo-choo train. Maganda ang ilog kasi may sunset mga palangga, of course. Kasi gusto ni Ana ng nature. Get bigger.
So here's Anna's nature, mga palangga. She's still taller than you. Ha? She's still taller than you. Even though you're cheating, she's still taller. You're cheating. So ayan yung bundok na may background ng sunset. Medyo hindi masyadong maganda ang water. It's darker kasi numulan. Yeah, the water looks dirty. But it had a storm the last 3-4 days. Blue yan dito kaya lang nag-storm man. Plus we had a Nagbagyo. hurricane Sunday. Yeah. May parating na bagyo din mga palangga sa susunod na araw kaya may umuulan dito. Ilang araw na. Ilang araw na umuulan dito mga palangga, but magpapahangin lang. Mamimili ng gulay. Dito nag-drop by lang kasi ano yan. Ganda di ba mga palangga oh? Nakaka-relax. Yan. Yes, Elsie, ayan na yung sunset mo. Papunta na siya sa ano. Malapit na siya sa sunset. Mga siguro isang oras. Pag ano na yan, lubog din. Maganda na yan. So, yeah mga palangga. Lumabas kami mga palangga kasi akala ko makukuha ko ang aking thyroid ultrasound na result ngayon. Kasi ano last week pa yun eh. Sabi 48 hours daw nandun na dun yung result. Eh pumunta si Chris doon sa sa clinic. Eh wala man sarado man ang clinic kasi Monday, I don't know, siguro bukas, tomorrow the clinic is open, right? So What is open tomorrow? Dr. Ugunubas thing. Yeah, will she answer her phone? Who knows? Yeah, so kung hindi pa rin sila mag-answer, pupunta na lang kami sa pupunta na lang kami sa What was no, I that for? told them that I'm telling them about my You went thyroid. like this. My thyroid Come here. because you are talking. You know, I'm talking when Who I'm talks 10 apps at a time? so I thought I can get the thyroid result. I know. What they're checking by the way? I don't know. I think Your they're test, not mine. I'm not the doctor. they're checking for thyroid. Ginugol ko mga palangga, ginugol ko ba pag-request daw yung thyroid daw, mag-check daw yun ng kung may goiter, kung may cancer, sus ko simba ko lang po taon. O ayo, katok muna tayo sa kasi sus ko simba ko po. Oy. Pagdasal niyo ako mga palangga, sana walang cancer, sana wala akong cancer mga palangga, Diyos ko. Nakakatakot naman may dinadamdam na ako mga palangga na, di ba, nagpa-fatigue ako, pero sana sana kahit goiter lang, kasi goiter mga palangga, harmless lang yan eh, pag nabigyan ka na ng medication, na yan, gagaling ka na. Eh wala naman sigurong goiter, di ba? Wala naman, pero alam niyo naman dito mga palangga, chine-check talaga lahat, head to toe. Kung sabihin mo lang may fatigue ka, lahat, check nila lahat. Tapos yun nga daw mga palangga, yung hypothyroidism daw mga palangga, mga high risk daw yung mga babae daw. Tapos hypo at hyperthyroidism, mga babae daw talaga ang mga babae ang high risk ba ang mga lalaki din sila, pero hindi talaga gaya daw ng mga babae kasi yun eh, pag nanganak ka na, kahit na nga ba daw hindi nanganak eh, kahit mga bata infant na nagta-thyroid dysfunction din. Pero yung sa akin mga palangga noong 2015 nag-low na ang blood test kasi dito mga palangga sa US, kahit healthy kakat wala kang dinadamdam, chine-check kasi nila requirements pa parang sa mga school, kagaya si Ari, mga bata, chine-check yan sila every year. So kami din, chine-check din, may mga doktor kami dito, chine-check ba kung make sure na walang kakulang na mga deficiency na vitamins. Si RB nung couple years, may tumaas ang kanyang cholesterol at saka kasi sa sobraan yata sa itlog yung batang yan. So at last year normal na ang kanyang cholesterol, bata pa si RB, di ba? Normal na ang kanyang cholesterol, tapos pero kulang siya sa vitamin D. So ngayon inanuhan siya ng vitamin D na medication. So ganyan dito yung mga palangga, kaya mga bata dito kung anong kahit mga kulang sa mga vitamina ka, halimbawa anemic ka, na alam nila kasi chine-check. Thank God si Ana mga palangga, healthy siya, wala siyang issue, di ba? Premature siya. Yung mga blood work niya mga palangga normal talaga. Tapos yung ako nung 2015 na chinek kasi ng doktor ko,
kunti lang naman na hindi parang borderline, kunti lang naman daw na low ng thyroid. Pag low daw yung yun na nga hypothyroidism, tapos pag mataas daw yung hyper. Yung sa akin low. Tapos sabi ng doktor ko ulitin ng 3 months. So inulit yun ng 3 months 2015. Bumalik na naman sa normal. Sabi ko sa doktor ko, ngayon naramdaman ko na talaga ang symptoms, wala man akong medication noon pa. Sabi ng doktor, ganun daw talaga yun. Mag-abnormal ang result, tapos babalik na naman sa normal. Tapos kung yun na nga, pag uulitin, tapos abnormal pa rin yun, tapos may symptoms yun, bigyan ka na talaga ng medication. Say hi to Mama. So yung sa akin, uulitin sa 3 months, wala akong medication sa ngayon, pero in-ultrasound na ako ngayon. So kukunin ko sana yung ultrasound ngayon, wala man. So dito na lang. Say hi. No, I want to wait. Dito na lang, nagpahangin. Nope. Daddy Monster got you. Daddy Monster got Pahangin na you. lang dito mga palangga kasi gusto ko talaga yung nature kapag nasi-stress ako. Kasi di ba nag-worried nga ako mga palangga sa result. Pero wala pa mga palangga. Salamat sa mga nagdasal sa aking mga palangga. Sis Elsie, Sis Mercy Chua, mga solid ko yan. Nag-alala din yan. Kung thyroid lang ito mga palangga, kung thyroid lang yung low, makakaya yan sa kung iodine deficiency, kakain lang ako ng mga seafoods. Babalik na naman yan sa normal. Tapos kung kung Hashimoto ngayon kasing ang usually kasi mga palangga ang cause ng low thyroid is Hashimoto. Yan siya, autoimmune yan siya naman ang mga palangga na it's part of autoimmune disease na inaatake ng immune system ang thyroid gland kaya nag-inflame siya, pero hindi naman masakit ito. So kaya yung makikita yun sa ultrasound kung Hashimoto or mga kung tung iodine deficiency. Pero ang doktor ko, sinanong ko siya, ang delikado ba? Sabi niya, hindi man daw. Hindi man siya concerned, pero siyempre ako, alam niyo naman ako, masyado akong maalalahanin. I'm warrior talaga ako mga palangga, pero pagdasal lang natin mga palangga, na sana normal lang ang ultrasound at hindi lang delikado. Ayan si Ana, tumatakbo-takbo na siya. Maganda na rin yun kasi nakapag-exercise siya. Oy, darling, chit-chat before we go to the market. Kasi bibili din kaming gulay. We need to buy vegetables. So, here's Chris, si Linis. This side? Which side's better? This side or this side? She's gonna see this laser beam eye. Daddy Monster. Well, mga palangga, I think i-end ko na ang aking yapi-yapi mga palangga. Nag-drop by lang ako na akala ko makuha ko yung aking ultrasound result, but hindi pala. Tomorrow. Sige. Thank you mga palangga sa pag-join sa aking payap-yap. Thank you so much for watching in our daily No vlog. no vlog. No vlog. Well, thanks for watching our No Daily Vlog. Bye-bye. I want to Bye mga palangga. Till next video.